Hello guys! Welcome back to my channel! Kayo po ba mga bossing ko ay gusto po ninyo na kapitan po kayo ng swerte at palakasin ng inyong karisma nako mga bossing napakarami po mga pamamaraan para matupad ko ano man po ang inyong mga ninanais etong aking share sa inyo ay sinisigurado ko na kakapitan po kayo ng swerte higit sa lahat ko napapansin ninyo na parang napakailap po sa inyo ng swerte eto po pakakapitin po natin at palalakasin natin ang inyong karisma eto po eh, baka sabihin nyo po eh nakuya ako may edad na kahit hindi lumakas ang aking karisma alam nyo po ba mga bossing may kaugnayan po yan. Kung malakas po ang inyong karisma, ay mas mabilis po kayong kakapitan ng swerte. Ang video ito ay para po sa inyo. Today is gonna be a little bilugan ng buwan, mas mainam na gawin po natin itong mga bossing. Kaya lang po ito ay ang pagpapaligo po natin sa gabi. Maliligo tayo kahit isang beses lamang mga bossing. Pero kung kayo hindi sanay, ay pwede po tayong maligo sa sa umaga ng 6.37 hanggang alas 8. Huwag nyo na pong palalampasin po doon. Kailangan hanggang alas 8 ay kayo po ay nakapaligo na. Ito po ay napakabisang pamamaraan mga bossing. Pwede nyo po itong gawin sa umaga kaya lang, sa umaga po ito, sa sinag ng araw, kailangan po ay tuwing Tuesday or Friday. Sa kabilugan naman ng buwan, kailangan yung talagang malaki ang sinag ng buwan at pagkatapos ay... Uh kailangan makapaligo ka na at makapagpa ano ka sa liwanag ng buwan. Kailangan ganun po. Ngayon, ano po mga kailangan natin mga bossing? Kailangan nyo po ng isang puting kandila, kailangan nyo po ng pula, at saka kailangan nyo ng pink. Kahit yung pinakamaliit lamang na, nakandila kandila, pero yung hindi pa nabubuksan mga bossing ha, yun po ating gagamitin yung pinakapayat, or kaya yung pinakamaliit, pinakamababa na ganyan ng kandila. Uh, kailangan ay puti, pink, at saka red. Yung tatlong yan, sabay-sabay po natin yan sisindihan. O ganito po muna. Kailangan din po natin mga bossing ko ng uh, cinnamon stick. Or kung walang cinnamon stick, cinnamon powder pwede na po yan. At lalagyan natin ito ng konting asukal. Kasi ang asukal po yan mga bossing, pampaswerte po yan. O ganito po inyong gagawin kumuha ka ng isang stainless na kaldero or silver na kaldero, lagay nyo po ito ng tubig gripo kalhati lamang. Pagkatapos, bubuksan si kalan ng mahinang mahina po ang apoy. At pagkatapos po nito mga bossing, kapag may mga bubbles na po siya sa inyong kaldero, mapapansin nyo na umiinit na po yan. Saka nyo po ilalagay itong ating isang cinnamon stick. Kung wala naman cinnamon stick, siguro po mga isang kutsara na cinnamon powder. Pero kung kakaunti ang inyong cinnamon, pwede na po mga kalahating kutsara. Pagtapos, lagyan nyo lamang ito ng mga kalahating kutsara rin po ng asukal. Pagtapos, haluin nyo po siya at uh, huwag nyo pong tatakluban. Pag yan ay kumulo na, okay na po yan. Tapos, idiretso na yan sa CR. Ngayon po mga bossing, Ah, uh, bago ko po mabago ka muna maligo, bago ko po makalimutan, Humarap ka muna sa sinag ng araw or kaya sa sinag ng buwan. Hawak mo yung tatlong kandila, yung kulay puti, pink at saka red. Pagkatapos yung nausok-usok na ating pinakuluan na cinnamon at saka konting asukal. Ngayon po sa liwanag po, mamimili na lang kayo mga bossing ko. Hindi po araw, pwede po to ay buwan. hawak nyo po itong tatlong kandila at ikaw ay mananalangin, i-wish nyo po dito sa pamamagitan nito, ako ay lalakas ang aking karisma. Kasi importante po mga bossing ang malakas ang karisma. Bakit? ka mo. Madalas yung mga mahihina po yung karisma, kahit hindi ka kahit ikaw ay saksakan ng gandang babae or ubod ng poging lalaki, may mga tao na wala sa ganun yun. Meron, misa mapapansin mo, hindi naman siya maganda, marami siyang tagihawat, marami po siya, kumbaga, marami siyang ah, uh, ah, uh, uh, kumbaga eh, kapintasan, pero, iba yung dating niya sa ibang tao. Yung kung bagay malakas ang kanyang karisma. Minsan po ba, makakasalubong kayo sa mall na kaganda-ganda pero hindi mo siya lilingunin. Pero merong isa na hindi naman siya maganda, pero nililingon siya, parang iba yung dating niya sa ibang tao. Yung po'y importante yan, mga bossing. Yung mga taong ganon, malakas ang karisma, malakas ang hatak. Swerte po yan sa negosyo, swerte rin po yan sa... Uh, kung ano man larangan ng kanyang tatahakin. Kasi, iba yung dating po niya. May mga ganon tao, mapapansin nyo. Naniniwala pa po kayo sa ganyan? Ako po kasi, mga bossing, marami akong kakilalang ganyan. Marami akong mga nasaksiyan sa ganyan. At talaga namang, tunay naman talaga na importante ang malakas ang inyong karisma. Baka sabihin nyo po may edad na kayo, eh, hindi na importante. Importante pa rin po yan. Lalo-lalo na po sa usapin po kung ikaw eh, nagbabalak magnegosyo. At saka iba pa rin yung malakas ang karisma mo kahit may edad ka na, kahit senior ka na. Kasi, alam mo, naglalakad kayo, marami pa rin makakapuri sa inyo na sabihin eh, kahit may edad ka na, hindi halata or kaya parang iba, iba yung dating mo sa ibang tao. Mainam po yan. Kaya sa tipo na maganda ka nga, pogi ka, pero nilalampas-lampasan ka lang, hindi ka napapansin. Yung ganoon, kasi wala kang dating, yung mga ganun. Ito, eh, pero ito po, napaka-importante sa mga anak po natin. At syempre, sa atin na rin po, isasama na rin natin sa atin. At importante po talaga ang malakas ang karisma para kapitan po tayo ng swerte. Kasi may mga ganon, nabaw, nag-apply ka ng trabaho, hindi malakas ang dating mo sa ibang tao, talagang pahihirapan ka pa talaga sa mga interview, sa mga ganyan, ay kung ikaw po ay malakas ang karisma, ay wala nang hirap-hirap pasok ka kagad. Yan po ay importante mga bossing. At ganoon din sa mga pagninegosyo. Ngayon po mga bossing ay ganito inyong gagawin. Pwede nyo tong gawin para sa inyong anak, pwede nyo siyang uh, gawin para sa kanya, kayo ang mag-wish, basta ipapaligo lamang po niya ito. Pagkatapos, at syempre, pwede rin po sa mga sa inyo po, kayo pong nanonood dito kung kayo naniniwala sa ganito. Pagkatapos po nito, iwi-wish nyo na lahat-lahat sa inyong kandila, ang lahat ng inyong nais. Pagkatapos po nito, sisindihan nyo po siya. Doon na kayo sa CR kasi, ang ginawa ko po dati, sindihan ko siya sa tapat ng, ng araw, or kaya po ng buwan. Eh, pagdating ko sa CR namin, na ano po yung sindi. Kaya doon ka na sa CR magsindi at habang ikaw yung naliligo, nagsisindi po yan. Ngayon po mga bossing, yan po yung mauubos. Kailangan maubos kaya yung pinakamalit na kandila lamang ang ating kailangan. Ngayon po, maliligo ka muna ng gusto. Tapos, pag tapos na ang pagpapaligo mo, yung pinaka buhos, di ba? May pinali tayong buhos. Kukuha ka ng isang, yun nga po, yung timba nyo. Buksan nyo si gripo. Tapos, ibubuhos nyo po ito, kakanawin nyo. Yung tansya, tansyahin nyo po sa inyong katawan. Kung ito ay kaya na ng inyong katawan. Tapos, kung kaya na, yun po inyong ibubuhos. Yan po, eh, medyo, medyo malagkit lang ng konti, gwapo ng asukal. Pero, nagtataboy po yan ng lahat ng kamalasan sa inyo para kumapit sa inyo ang swerte at lumakas po inyong karisma. Yan po ay napakabisang pamamaraan. Kahit isang beses nyo lamang pong gawin. Mga bossing, kayo po mismo makakasaksi sa mga magaganap. Na unti-unting pagbabago ng inyong buhay na tapos na ito po yung inyong pong ginawa. Yun lang po guys. Salamat po sa panonood and don't forget subscribe my channel. Sa liwanag po ng buwan, wala namang ano to oras. Basta po, alam ba, sa liwanag ng buwan mo siya gustong gawin, wala tong oras, basta ang importante, palaki ang buwan hanggang sa nasa tuktok, pwede kang gumawa. Pero pag napansin nyo, nasa tuktok na siya, pababa na, ay wag na po kayong gagawa ng ganon kasi hindi na po yan swerte. Maging sa sinag ng araw ay ganun din po wala pong gumagawa ng mga pampaswerte na papalubog ang sikat ng araw at papalubog ang sikat ng buwan. Yan. Kaya kailangan yung palaki pa lamang siya hanggang sa natato, nasa tuktok po siya ay okay na okay po yan. Gawin nyo na po yan. Yun po guys. Salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing!